Part 2 na po to. Ito pong dating sa slime namin. Sorry guys, hindi kami naka-vlog nung na-activate na ito. Opo. Ito po guys, slime na po to guys. Opo. Sila pong Same slime din guys, yung sa part 1. naman. Minecraft lang. Ito po guys. Same Parang slime. cloudy slime. Yeah, cloudy slime. Minecraft talaga. Nag-Minecraft pa siya kaya hindi siya sasali sa vlog na. Ito po guys, so parang slime smooth. Gumagawa ako. Tingnan niyo po guys. Smooth talaga siya guys. Smooth. Soft na soft talaga guys. Kung ikaw po yung makaka-point guys, parang laruan mo na siya. Hindi yung ginawa namin na slime, parang hindi siya soft kasi marami pong glue nilagay ko po. Half glue na yun. Ito po guys. What's slime? Hindi ko sinanay. I'll play some Minecraft. Hindi po siya sinanay. Si Kuya po siya. Kala ko lang. Ito po guys, tingnan niyo po guys. Parang clay. Guys, sorry guys, hindi kami marunong mag-edit. Okay lang po sa kanila kasi alam niyo naman, di ba bata pa kami. Hindi kami malalaki. Look guys. Tree house. I'll make a tree house. Gumawa daw siya ng tree house, tas pinakita niya po sa YouTube yung vlog ko namin. Ito guys, oh. Isip bata kasi yung cousin namin. Ako na naman, hindi na pala. Sandali na, ito po guys. Ito po siya guys. She little bit. Pink siya, kaya tinawag ko po siya ng she. Hindi po siya pwede mahi kasi hindi siya blue or green. Kaya she siya. She needs what's this? Hindi ko po Girly. Hindi po, yung mustache, yung mix po. Kailangan niya po yung mix. Mix niya. Oh. Laki naman yung treehouse mo. Tomorrow, Makita mo dito. mukhang tomorrow guys, mag-vlog kami sa Novo. My tree house? Your treehouse. Pakita mo doon. Listen. Oh my gosh. Ang laki naman yan. Tingnan nyo yung treehouse niya. Pero may tree yan sa loob po, guys. Hindi pa tapos. Ito po, guys. You need some little space. Ang dami kasi nilagay ko ng window. Kasi with me na to po, guys. Kagawa po kami with my cousin. Smooth talaga siya guys. Ganito siya. Pero hindi siya stretchy na ganyan. Ano? Mabasa po nito po kasi nilagyan ko po ng oil. Kasi para hindi sticky sa kamay. Nilagyan din niya sa kanya. Para hindi po sticky sa kamay. Diba, Ana? I'm right. Galing po kami naligo po, guys. Kaya, parang morena po. Sure ka ba? Galing naman ako naligo doon sa, ano ba yung pangalan? Naligo kami sa Napuk Beach. O, na po. Ngayon lang, sorry guys, hindi kami naka-vlog doon kasi lobat ang cellphone namin. May cellphone ba? Tablet ko. Cellphone naman din ah. Cellphone. Tablet. Tablet kaya. Kaya naman siyang tinatawag ng cellphone.
Ito siya cellphone. Made in cellphone naman din siya, di ba? Hindi siya made in cellphone. It's a wrong scent. Ano? What the wrong scent? So guys, bye-bye. Bye-bye. Sandali lang, i-wash ko lang yung kamay ko. Kaya na natin siya. Hindi pa. Sige lang, wait. Hindi pa. Pakihiram sa'yo. Pakihiram sa'yo, ate. Minecraft. Gusto talaga niyang Minecraft. Maganda to. Diba guys, maganda. Vote ana hashtag or Marian A with a circle. Sa kanila tong dalawa ko, silang dalawa ang nag-mix nito. Hindi ko na to to. Kung naghihiram kayo sa main app, smooth talaga siya, pero hindi siya stretchy na ganyan. Detergent yung ginagamit namin, hindi yung first vlog namin na Sige po guys. slime. Bye-bye po guys.